Magandang araw. Ako ngayon guys ay magluluto ng ng pansit. Ito ay tinatawag sa amin na sa Ilonggo. Ang ating ingredients ay yan, garlic, onion, bell pepper, yan, carrots, yan, sibuyas dahon. Ito guys ay ang cabbage, tapos hinaluan ko siya ng celery. Yung pinaka pinaka baby sa gitna, tapos may dahon-dahon para mas mabango. Tsaka itong pangpansit. Ano siya guys? Yan. Tapos yung bihon. Yan, ang sabaw ng pinakaluan kong manok. Kaya ang manok, nilakihan ko lang kasi tawad na kami ng maliliit na pino. Kaya medyo malaki yan. Boiled chicken. Yan ang kanyang sabaw. Yan. Bihon, pansit, cabbage, onion leaves, carrots, yan, ceiling green, garlic, bell pepper, red siya, and onion. Yan ang ating ingredients. Tapos yan ang Maggi chicken cubes. Yan. Yan ang ating mga ingredients guys sa ating pansit. At ngayon ay magsisimula na tayo sa pagluto. At atayin rin natin na magiging little brown siya. Lagayin natin itong pinakaluang manok. Lalagay tayo ng sabaw ng manok para yan. Bago siya lagyan ng soy sauce. Takpan muna natin ito. Yan. Yan guys, habang kumukulo siya ay maglalagay tayo ng Maggi cubes para mas malasa siya at ma-dissolve na dito ang cubes. Pero itong chicken ay pinakuluan ko yan. Siguro mga lang siya, mga since start na kumulo siya, mga 5 minutes lang para Tapos ngayon, itong sabaw niya, nilagay ko dito para mas malasa siya. At ngayon guys, ilalagay ko na itong carrots natin. Yan. Yan na siya. Yan, ihalo ko na siya. Yan. Tapos ngayon, takpan ko na. Kaya ako siyang makuluan ng mga 1 minutes. Ngayon ay maglalagay ako ng soy sauce. Yan. Tansya lang natin guys. Yan. Tansya. Pero ang soy sauce kasi rito ay hindi siya kagaya sa Pilipinas na dark, itim na itim. Yan. Kaya ang maging pansit natin mamaya ay little, hindi siya masyadong diba mostly sa pansit ay parang medyo maitim-itim unti. Yan. Ayan na siya. Ngayon, ilalagay ko na itong ating yan, red bell pepper, tsaka itong ceiling green, pero hindi ito siya maanghang. Ilagay ko na siya. Yan.
ngayon ay tatakpan ko na siya. Yan na siya. Kayaan natin siya ng mga 1 minute ulit. Ayan na siya guys. Yan ang aking niluluto. Ayan. Ayan na siya. After nito ay ilalagay ko yung ating cabbage saka yung leaves ng unting leaves ng celery. Ayan. Wala, madami ito. Baka hindi siya kasya sa ating kawali. Ayan. Ilalagay ko na siya guys. Yan. Ano siya guys? Cabbage and celery. Ayan. Ilalagay na natin. Ayan. Wala, madami siya. Madaming naihalo ko na kulay. Pero naglagay ako ng ng celery para mas mabango. Yung dahon ng celery. Hinalo ko sa cabbage. Yan. Tapos ihalo na natin. Ihalo na natin siya. Ang celery kasi ay mabango. Kaya nilagyan ko siya ng celery para ang lasa ng pansit natin ay medyo mabango. Pero medyo light ang color niya kasi yung soy sauce rito hindi siya unlike sa Pilipinas. Yung soy sauce doon siya maitim na maitim. Dito medyo light color siya eh. Ayan. Pero I don't know kung kasya pa sa kawali ito ang pansit natin. Diba? Mukhang hindi siya kasya talaga. Maghanap ako na kapaglagyan ito kasi ililipat kung hindi siya kasya. Ito na. Ayan. Kutsara mo nang gamitin ko. Ito na siya guys, ang maging sakop ng ating pansit. Pero ako ay nag-isip kung kasya ba itong pansit at bihon dito. Kasi yung hindi siya maliit lang itong kawali eh. Pero sana ay magkasya siya. Ngayon, natin ihalo ito yung bihon. Check ko lang kung magkasya kaya siya. Tapos ihalo na natin guys ang bihon. Yan. Ihalo na natin. Hopefully lang magkasya yung yung ating pangpansit. Kasi ito yung tinatawag sa amin na na bami. Sa lugar namin. Sa inyo ba doon? Okay, okay. Ito rin. Yan. Ano tawag pa dito? Ano tawag pa dito? Yan. Pansit kantonata ito sa Sa Manila. Sultangon to sa amin, yung isa kantong. Tapos ihalo na natin ito. Yan, magkasya naman siguro siya. Yan, itong kanton. Siguro magkasya pero ako lang mahirapan maghalo nito. Yan. Uy, parang nililipat namin guys ng na lagayan kasi hindi siya kasya sa kawali. Maliit ang kawali namin. Kaya ito siya ngayon. Lagay natin sa ibang lalagyan. Ayan. Mukhang wala na grasa. Yan na. Halo-halo. Yan na siya guys. Ito ng ating pansit.
natawag sa amin ay ano, bami. Sa Tagalog, ewan ko anong tawag dito sa Tagalog. Uy, hindi man kasi ako Tagalog. Pansit siguro din. Oo, pansit. Yan na siya. Yan ang ating pansit. Ayan. Tapos ngayon, ay lalagyan ko siya ng ano guys, ng ito, dahon ng sibuyas. Yan na. Yan ang ating dahon ng sibuyas. Haluin siya natin ulit. Itong pansit na to ay ano, madami-dami unti. Yan siya. Ito na guys ang ating pansit. Yan ang pansit guys. Ito na. Yan na siya. Ito ang aking sinalin sa ano, sinalin ko sa plate. Tapos marami pa tong ano, ayan, meron pang iba. Ayan, meron pa sa ano, meron pa siyang sa kawali. Tapos yan siya. Ayan. Yan ang ating pansit. Bami yan ang tawag sa amin. Sa lugar namin, bami. Sa Ilonggo. Ayan. Sa Tagalog siguro ay ito ay pansit rin yan. Anyways guys, sa mga ano hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe my channel. Click the notification bell para updated kayo sa aking mga videos. Thank you so much!